Wow! Ano ba yun? Pwede po ba? Buwan, ano mga 30,028. Pag mga pag-yoga rin sa bahay. Dari na ang tanga! Kuya pa siya. Bukas ito booking care. Kasi tanghali mo. 3, 8, 4, ganyan ka. Tanghali mo yun. Time machine. Panalo ito. Una mo nga nag-dito. Morgan, unlimited ang bala mo. Ay, baka lang kung unlimited na bala ka. Yun na bala. Naku, nag-swipe. Sa ka-play ko, ano? Baliw. Wala naman sa bisig. Ayan, dali kaya niyaw.
Survive na. Magkala ka dali. Ha? Wala na. Hello, Sahel. Magamay ka. Alapin ko. Dahil makatog na kung nilawag ka. Alaw na. Ito sila may alapin ko tama. Ano pag wala si Tumay? Ano, maglalaro na ko like it. Din ba? Ha? Sige, pag warang maka po. Chu, kadaan. Sabi niya. Nawala si Chuan yung logo. Wala na. Wala ka muna. Katukaw na kami. Dahil ito ka na siya. Bantak para din. Makundi ko na siya sa atin. Hindi po ako ang blacklist. iPhone 3. Tapos, Kapag na, ito na po. Okay. Kasi sa kanila gusto ko lang ako. buto ko yung bakat. Ayun po, wala ko makakuha pa sa mga. Large yan ako. Ano ba yun? Large yan. Wala kayo yung mga large. Yun yung binuol. Ano pa yung kainin? Kuya ko na yun. Tira. Ay, kipay ka. Magpakal niyo ang pala duwa. Alnito. Natawag ka na? Narito ba din? Ilan ka ba rin? Ito nga, tinatapos na ikaw na ito. Magulaw ko. Magkapos na sa bakal. Dito na, dito. Balik ko yung gabay ng parang ako.
Nila si Nicolo sa Nicol. Orang yung kalo na kami pa. Kiwi? Kiwi? Sige, nagano mo ka sa kiwi. Tama na mga lun. Tama na mga lun. Hindi mo mga lun. Nakatong ka kiwi. Kiwi, nakatong ka na. Anak ka, boy. Wala. Mabaka na sila dito. Ay, ay. Wala, suka yung lahat. Wala, suka yung lahat. Time, pasarado na time. Marami pa huli, ikaw ang pasarado. Nandiyan po ito kuhan. May iba ka po, boy? May iba ka. Okay. Okay. Makakapag ka mo? Okay. Grabe man yun. Tungay. Ay, patagdel. Dapat ko man lang. Bawal eh. Bawal. Ay, di ba? Sula. Ha? Iba kat na. Ito nga ito. Iyo, ikaw yung sarong mo. Ah! Ikaw ko yung buhay. May nagdari, ano? Luhit siya, talagang tubig. Bihat siya, tubig.
Sakit. Ay, dito. Dahil hindi ko nasisisi. Nunilan. Hindi ko dahil. Oh, good. Dahil gusto naman. Kapag mo ni Juan. Ano pala? Oh. Ano ka daw? Oh. Basta. Gawin ka naman. Puro. Open to one. Itong nakaship ko. Sa alaw-alaw. Ang pinangayo.
Ay, kung nagtitiba ko pa natin. Hindi naman na-issue. Speed. Ikaw na ba? Mabalik ka sa ano. Ano gusto nga eh. Passion daw. Favorite ko. Very high. Very hard maging.
Ano kang hinihintay? Go, lalo po. Nagbalik sa phone. Nagbalik si CJ yun. So, bakluto ko lang ba? Nagkakarapin mo na mga ito ko. So, bakluto ko ba? Damit yan. Hindi kita magpadaro sa mga maray. Ay, nasa-skill ako. Kung nakababawi ako. Ay, nasa-skill Kiri. Wala na po. So, yun mo lang ito. Ano
kanya yung mga sana ako nagtuloy dapat pa dyan ko sudah tulis na Kaya magaling. sila ati ito na ito lagi versus ko baik pa naman roti boy ka na ini wow hindi na ito ako Siya. Pero kami ako yung pero ngayon lang po sabi hindi ko kaya
Bandit no, no. Ano, bandit na sa dek. Sa dek. Ay, notice saan mo. May cool down. Handa yung conflict. May good na ba do? Ano? Pwede na ba ng food? Ano? Bakit daw sa'yo? Hindi yung kala mo. Sato. Pinatulan naman ito. Maulat ko cool down. Dalapan mo. Ipupitaw mo ng ano, Lord. Puti ng Lord, pero na dua. Ikaw pa ba na rin? Oo, okay na rin. Ay, ikaw pa ba na rin? Ay, bako na magsampuran 4,000. Kaya natin siya, ma. 4,500. Ilang, nakakuha na bukit. Mga bungki. Yan ba siya? Yan ako tao. Yes, pwede. Ito. Pwede ko? Ang ganda daw. Hindi siya yung sila ka ng kain ka na yun ang tempo. So, alin na sila ba? Sarap na yun. Yun na. Kaya daw sa'yo. Kaya daw. Yan, nakakuha ng bunte. Diba? Oo, bunte pa ako. Ano pag ginagawa ko sa'yo? Sa'yo ka na, sa'yo.
Ha? Nagapakan na ako. Ha? Nagapakan. Kada. Yan yan. Huwag kami sa outside. Teka. Kulit lang ako. Ibig. Ako yun. Video, game, gawa na sa mga pagkaw. Dinagamit na ang mga pagkaw. Baka ginala ito.
Ano para mag-out? Ang dati ko na i-spray yun. Pero yan mga Alam mo, wala din naman ako. Kaya mga fish na doon. Yan mo makakatagal ba?
Yan, pumunta. Nag-ano ba? Dami. Ang message na ano pa yan, ako ito na. Saan tayo dito? 10,000. Uy, kamahal mo. Kalatan mo dito. Mahal mo. Si ano si dito bakal. Dito side. Takot na kami dito pa dito sa kaya ito bago ko sila ng pagdaan sa pagdaan ni mama pagdaan ni mama sa may pinakadito sa may ano tan wala rin nila yan kaya na pa yung parawal ko sa no okay ko yun what the hell Wala ka ba? ulit dito sa payo ako pa rin dito Nawayos dun. Ang dati wala pa yung natin. Kupal eh. Hindi ka rin ang tao. Hindi ka skills. Alam ka lang. Wala hindi. Ay, hindi pa. Kaya kang ginawa ko. Ito, makulong. Wala. Matigas na ka lang. Pwede tayo hindi ko makulong. Bakit pa kita mahal? Open man tayo sa bukan. Bakit? Bakit na nga? Diba? Ano? Hindi ka naman kasama na dito. Ba't naman kita pa? Ano? Gradusan nyo? Ha? Gradusan nyo? Ulul! Ay, po. Ayos. Ulit ko sa kayo. Tumatupil ba?
Kontra ka na eh. Pero patutulog din. Nagulong ko na si Iyo. Ano pa pinigil? Ha? Opo, ano ba si? Kontra ka na eh. Kontra ka. Ako naman ba ko ito? Ay, tingko. Message ka pala mo. Hindi mo na ako dito. Makakaya ko sa katus. Uwan sa ako. Okay. Ano pa mga may? Wala ako. Ano ito mga? Pero mo doon ako. Pero ako. No, kapag paggamit ka naman ng presyon, hindi na tumita. Hindi na lahat. Kaya? Wala na ako. Okay na. Kaya? Yun. Yun na po, hiligilig mo kaya ako. Wala mo daw ako sa niya. Hindi ako mabuto. Iyan, drum pinakamakasap mo daw. Then, mga kasi dahil po, pinupino, hindi na sabi. Yan, pinaka. Yan. Yan. Ano? Instant? Ano yung software mali? Kaya lumida ka manigilis na yun. Kasi naku yan. Ay. Hello? Pag na-receive, ano? Ano pa malakas? D-A-R-L guys. Ano napalitan ito? Uglaman kahit kanti ko na ako. Napalitan mo ito. Ano pangalan? Hindi mo po gamitin lang ito sa rin na ito. Hindi mo mapala ng pangalan. Pagulit ang bakit ano? Wala. Hindi, wala mo siya. Ako siya, bilisan. Wala. Itong bariyang mo na ito. Ito ang gusto na yun ay pang ako. Ito pa may pangiti ito. Matarik sila mo. Wala. Ito ang wala sa TV.
Pwede malulog gano'n. Kuya na, tanda. Pwede ba? Tapos naman, ang sarang sa kayo, may nararamdaman ko sa sumasyal. Ngayon, gusto ko yung drain, marami ka drain ang gamit drain. Nagawa ko sa password, tapos yung paano, Ano ko sa mga kayo? Okay, guys. Sabi ko lang sa kanila. picture mo sa kabati, hindi mo sa rin yung Sinabi ko ba, ibaga? Wala naman ako sa sinalay na pala. Kasi, kailangan mo, tanda ka na. Yatre. Ano ka? Ay, makulugong ni Pugo. Ano, James, naman ako. Gusto ko kulong nito. Bayan ako dito, Jake. Guys, Surabot! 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 ganun lang ito, ito rin. Go! Ano ba? Ay, ya.
kayo susukit pagkagaan sa jeep. Ito po ka galing, tapos ko na tiliwan. Sulat. Ito lang. Mga liter. Pagpapalit na yung birthday. Okay. ART ka. Ano tayo na tuloy? Siyempre, kaya ako wala sa gusto. Yung gusto ko, may may kailangan ako makawag. Di ba yung panagdasa, ano? Bakit yun siya? Practice ka lamang. Ang babakan niyan. Kung pinapagpaano ka mag-rin. Tatag na sniper. Paano mag-play? Para dito, para sa Alam mo kasi na hayo. No? Wala ang light glow. Dati na sa pagkaya, parang ako ito. Hindi na sa pagkaya. Yeah. Yeah, so Yapin, gapong dyan ang cake. Ha? Siguro yung cake? Ako balik sa ano? Ang cake. Pag-shift na po sa namin kayo umuwi. Cake patra, ano? Patiglaan ka, oh. Ituloy na. Hey! Update ka ba kami na ito? Update ka ba kami na ito? Para sa update. Amin. Okay. Ano yun, te? Nalamaan ko. Napapagal ang light. Dati na napapagal ang light. Dalawa ka. Ayaw mo na mapagal ang light.
Sa alam pa, parang tagalog ka. Tapos nagkano, tig-drop sa pagpo. Utang tayo, kaya tago ka na pagkala. Kaya yung kagad na rin. Lalo mo dito. Palagyan po siya mga nagdidibigyan po. Pagkipit-pit, gusto mo ito ito. Palagyan po, naglalang po kami sa susunod rin. Naglang ako din na, diputado mo mag-play. Tapos ang record mo, may pagkala. Yan, yan, ganito mo. Bakit ka? Silibre ko na ito sa kinuha nga ni Pigit, ade. Dito, may kapasuwaga. May kapasuwaga. Kapasuwaga dito. Abangan ka ka. Paano ko ba ang pagkagaling ko yung dito ko alam na mamagay na jiwa. Ano ko siya pang dula. Ano, naghirap mo? Ako na pa niyang mawala doon. Hindi, ano? Wait ko, wait.
Hindi ko yung nai-review. Yo! Away. Lord. Out na ng floor. Napadyan siya. Ang tangasin ko lang siya na. Ano ba? May pitik-pitik. Sinasabi ko sa inyo siya. Ako yung mga siya. Ay, Ay, tangan makawin kang ba? Kami ka na sa
Alvin, alito yung Alvin. Kailangan. Kailangan ba Ano yung wizard? Alam mo, ako. Live training, bago ang live training.
Ano, ganyan, ganyan. Ah, sige.
Yun. Alam mo, tapos yung sabi, pinapag na libo. Okay, Mobile. Ayun. Ayun, mobile na mukha. Ito rin ang mga nila.
Di ba nga, makaong kita mo na nga yun ba? Makaong kita. Lubong sila. Orang, lumbe. Ito ni ano,
Tapos papa nagkakaling, wala man yung sa mukha, nakulo. Gamitin mo muna cellphone. Mukha na ako makarigo. Yan. Balik pa. Sige, mabuhay. Isa ba, pero pala, tumukutukugan mo. Hindi na kayo paliwaga. Paano bakit mo? Hindi saya. Dapat gano'n ka? Sabi mo, hindi ka. Hindi eh. Not giving service to her. Eh, mga ganun mo. Ha? Yan, sinilod to. Ano? Yan, nagkatuwayo po. Dahil? Yan, nagkatuwayo. Dahil? Kasi daw sila tali. Sabi mo na tayo ka. Sabi mo na. Basta, Basta. Sabi mo. tawali. Sabi niya ako. Sabi mo na. Ay, ba? Hindi yan. Sabi mo sino. Yung, tinatara mo ko na. Natara mo na kanto doa. Ha? Gamit, makawalay. Ayan. Ikaw, buwan dito ko man. Oyo. Ano? Ang lalo yung sagot na sinunod niya. Surawan. Record. Suwan niya. Ang tagal ng pagpilit-pilit ng lalaki. Sumama ka sa alam. Mga paborito mong kasama nila. Ipanis. Ay, dapat daw. Appreciate. Ayun na.
mag-ito mag-ita ka. Oy! Sakulit mo nga, ano yung sakulit sa picture? Iyan? Ako na picture. Iya. Ay, din yan. Tingnan gawin nyo. Okay, kayo dito ko profile. Aray, Right? Pag Miss Universe ang height. yun, sila kanya, minta ka na kanya. Bakala ko, hindi na ako makausap. Taka na kayo sa plaza na yun. Ako ha? Wala na. Kasi mga payamanon hindi mo na nakapatupos ito. Mayaman ay. Mayaman ay. Ang bullshit ko pa. Ang bullshit ko na. Ano tukol to? Ano tukay? Oo, ikaw may picture ako doon si ano. Opo daw. Ha? Ginalit na. Wala na, pakaputo ka na. Inantangaan mo sa ano. Magalit mo siya. Sabihan mo, makakalog mo na iyo. Iwan, God. Iyo. Karaman mo. Makakalog mo na iyo. Karaman mo siya, taran mo siya. Ay, makakalog mo na. Makadulgol iyo. Makadulgol. Yan. Allah ka dyan! Allah ka dyan! Diba itong anong kulbulo na eh? Pero, isinulat mo siya. Maganda na yun. Hindi naman siya. Try ka na, may ba? Wala kang video kaya. Hindi na rin siya nga. Wala na rin. Bawal ba ako? Ito mo na yun. Hindi naman daw. Kaya wala.
Grabe. Yan ba, nabigyan ko yung kapatid mo kay Jim? No? Ano? Yan, wala mo bro, kaya ano po. Yan, nagyak ko pa ito kung bits na. Yan, ako bro, pwede ka rin nila. Pwede ako maayon. Sabi siya. Balikin na naman ako. No? Balik. Ano? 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 Ang dami na. Nice one. Na-open ko na. Yan, nag-shot. Ito ko siya. Nice one there.
Wow! Pati mo po na umalis. Gamitin ka na kayo, hindi ka pa nga. Lang pa. Lang mo, di ka.
Whenever chat mo yung brother, umimik, pero pag mga kapag ganito, nabuhi kita sa langit. Ano, sa loob sa tao, mabalik na. Ha? Hindi ba yung ba? Kasi nito no, basta ito. Ano,